Pinot pa nga ni. Adjust. Sige lang. Relax more. Sige. Relax lang. Ako po ang matisay mo. Sige, ito magsabay. Relax more. Hang sa lawid mo na. Exhale. Yan. Sige po. Di po pa ganun. Yan. Relax lang. Tagilayin siya. Ito pa. Di mo. Nawara talaga ma. Talaga ba? Isus ako grabe. So inot na doon yung makulugon. Oo. Ako grabe ang na anak ko. Hindi naman po siya. Kaya lang mabulrom ako baka. So, relax mo lang po siya. Kasi, na-relax mo nila siya. Nag-loosen up no? Grabe ang obsession sa YouTube pa sa At least na-experience. Grabe ka relax sa doon. Opo. At least to na na. Tunayo na po. Hindi ako pala nagulitig sa ligas. Grabe. Pulo pala naging pa sa ligas. Ayun eh. Hindi man talaga pa ako sa ligas. Ano kaya kami naghahanap talaga hindi eh. Since kapag uli ko 2020, sell up sa US, dalo mo talaga ako nag-explain. Man. Yun. Na konti. I-lower ko itong part. Okay, stretch na siya. Oh. Kumusta, sir? Pero yung feel ko, circulatory system. Nakabelo na. Tapos yung pag-circulate ng blood, tapos na-loosen up siya bigla. Yan ang nakulaw na bagay talaga. Mas mga type na sa Garo mo na pati matapos garo gusto mo para doonan ka na sana. Wala na pag nagrarag. So ang gusto ko sa mga. Actually, pag backstroke ako, pero nag-around touch pabilis. Hindi ko masaray siya na Oo. siguro dahil sa bad technique ko dati sa improper technique ko dati na nag-gym ako. Actually, may Pero I mean sa shoulder blade sa likod, may iba pa. Disperse na. Medyo angat lang ng konti pati sa may right-handed ka po sir, no? Medyo po ang tamanulog niya sa mga dito. Ganun mo lang. Pares man kay madam. Pagkaro digdi. Taas mo lang siya. Ganun. Okay? Okay man? Ganun pa ba? Okay sir? And then, sa lower extremities, check ta kung naghalipot ang bitis na sa pati giling mo sa magagawa, ipot nga. Pili nila po lubid. Lakaw po, galing nila po kasi sa Yung manang God. Halipot po baga. Kaya nag-compensate ang lawas sa halipot ng bitis niya. Mas kilingan mo siya digi sa may part na niya. Ababa lang ka, oh. Ayo. Ay warang God. Kaya permi mo digdi mga laya. Yan o, yan tatatawa. Dahil ang pelvic mo po digdi, araw ka na eh. Kaya ang gigibuhon ta, yan o, ibababa tayo ng araw ka yan para magpantay sa pelvic mo. So iluway lang unay, yan. Tapos, parinaka mo lang. So nailing ta kanina sa YouTube. Nag-iiling na pala. Pero may kami nag-ailing. Maski nag-iiling, nare-relax ka na sa Oh. ako parang taga pag one day. Kasi para mag-loosen na pangyari yung mga muscles na nakipalibot sa may spine. Yan. Then, here.
Ang literal na martilyo. Mabatong kita. Okay. Okay. Hindi nagbaba-baba na ito. LG. Punta. Fix ka na. Check. Pumantay na. Pumantay na. Oo. Check ka magandang araw kayo ni. Pantay na. Ayos. Martilyo lang pala ng karapan isa. Matagilid kita sa ang pangkangali ko din sa kuya. Tapos ini, just kumot mo. Since medyo ano kasi, idadrat mo ang bitis mo dito. Nagamit ka sa gabat ng bitis mo. Kasi kuha ko ini. Oy. Taong ko to. Aha. Yung wala sa discomfort talaga sa lower back. Gawa naman sa kabila, sir. Sige, tayo. Idadrat naman sa bitis mo dito. Siya. Oo, ulit na. Ayun. Tignan kita ng straight naman po. Alin na. Since nagpantay na sa bitis, nagpantay na, kaya kuwanta lang siya mag-ipong-test. Tapos hindi natin pumulot. Nilong po rin ang pupanggap. Bako na grabe. Pero may gulang kitang konti lang. Pares makpit pag ibukan mo lang bago. Sarado mo mo bro. Pinakapakusog mo. Apa? Nice. Stretch it din. Stretch it leon. Wala. Pero sa nagbuyukso sa bibig ng depression. Na? Susunod. Nice. Okay. Much better. Sa shoulder. Tatot sa shoulder. Yung nga dito sa side. Dito. Kaya ito nang iwasan mo talaga sir. Kasi self-cracking ka na kung gaano makapangat. Kaya nang sa dipisil. Kung minsan, kapag ano ko din nila, nag-sailing lang ako. Oo. Tulog talaga siya. Nagtutulog siya. Pero bako lang sa assisted ng kamot. Buko lang assisted ng kamot. Pag may assisted sa pangkamot, dyan nagkakasalala sa adjustment ka, dito sa spine. Kaya di makakali na permingalay mo sa likod dito sa likod. Kasi nagsisiring sa kayo. Kaya sa mga feel mo yung discomfort. Okay. Here comes the best part. Kakailangan niyo pag tulong ni ma'am.